kay ate. Sige. Mga puppies at talaga. Ay. Hello, kuya. Sige, paingat, kuya. Thank you. Siyempre, siya ang bagong palta eh. Si Golda, nilambing mo pa. Alay pa gusto ko si Ate Fran. Uy, te! Rio? Kat si Rio. Nainis sa puppies, nainis sa ano. Maya mong puppies, ha? Pang-birthday mo na yan.